Hello guys, Amazing Trend here. Welcome to my YouTube channel, Amazing. Kumusta kayo guys? Para sa episode na to, samahan nyo akong mag-unbox ng storage rack. Another Budol finds from Shopee. So, I'll be posting the link sa description area para in case magustuhan nyo rin, maka-order kayo. Presyo nito guys is 763 pesos including the shipping fee. So, nakuha ko lang siya guys ng 626 pesos minus the discount voucher and Shopee coins. So, para sa pag-unbox, so orasan ko po ito. Ang simula ng oras ay 2:16 p.m. Okay. So, before that, inom muna tayo na chocolate flavor. Ang sarap. Nutribu. Okay, so time check guys, it's 2:48 p.m. So natapos ko siya na. Ayan, successful ang pag-assemble ng storage rack. Okay, so okay itong storage rack na nabili ko. Kompleto ang screws, walang dents, saka ang ganda, mukha siyang matibay naman.
So actually pwede itong kitchen rack, pwede rin itong bedside table ninyo. Alright, so that's it. Maraming salamat sa pagsama sa akin today para sa pag-assemble itong storage. Always stay safe, God bless, and stay amazing.